Grabe guys, ang pawis ko talagang. Oh, ayun o. Hi guys! So for today's video, makita nyo iba yung ating setup. Yes, nasa sasakyan. Kasi I'm actually out of town and mamaya pupunta kami sa beach. And I'm doing my makeup here sa car kasi medyo mainit dun sa bahay. So if dun ko siya gagawin, pawis-pawis na ako, hindi pa ako tapos mag-makeup. Pero mamaya after natin mag-makeup, ayun, mawa-wear test natin to mga makeup na gagamitin ko. And especially, I have combination to oily skin. So yun talaga yung purpose ng video na to test the makeups that I'll be using today for those who have oily skin na katulad ko. And also since punta tayo sa beach, I'll also test yung pagka waterproof niya and sweat proof. So ayan, start na tayo. So una is dapat malinis yung inyong kamay. So I always have here alcohol, ayan, sa sasakyan, di ba? Label. And then yung label na to, if hindi nyo napapanood kung paano ko ginawa to, meron ako in-upload na video na yung label maker na Hello Kitty. If hindi nyo pa yung napapanood, ilalagay ko yung link sa description box. Yung mga products na hindi ko pa natatry from Ellana. Ayan siya. Yung ibang mga products nila, marami na akong na-try. Almost everything. May bago silang release, tinatry ko talaga. Ilalagay ko lahat ng Ellana videos ko sa description box para makita nyo. May mga wear test din doon. But this one is a different setting. Kasi nga magbi-beach, tapos medyo mainit talaga yung primer. First time ko tong itatry. Ang favorite ko yung blur primer nila, yung kulay pink. But this one is new. This is the Blur Plus Plus. So, blur primer pa din siya, but with an addition of oil control. So, meron siyang Sebo Cure. Ang sabi dito ay supercharged primer, mattifies the skin and controls excessive oil products. So, ayan siya. Pag naglalagay kayo ng primer, huwag niyo masyadong damihan. Kasi iba sasabihin parang nalalagyan ng madami para mas mag-control ng oil. Hindi, kasi pagka na sobra yung lagay mo, napasobra, mas mag-oil up ka. So, anything na sobra is hindi maganda. Kaya, yung sakto lang. Ang next naman natin ilalagay, of course, is their foundation. So, marami na akong videos na nagawa gamit yung kanilang loose mineral powder foundation. Ngayon naman, it's going to be my first time trying their mineral foundation and concealer cream. Ayan. Yan siya. Ayan. And my shade is, tinanggal ko na. So, pag bumili kayo ng Ellana, guys, pwede nyong tanggalin yung sticker dito ng shade name. Tapos, ayan, nilagay ko lang siya dyan. Wala pa kasi ako nabibiling extra nung kanilang palette. Ayan yung shade. Radiant. And, nandito siya. So, okay siya pang travel kasi kahit nandito, magamit mo pa rin. There. Ayan. So, pag nag-warm up siya, warm up. Warm lang natin. And then, apply ko na. Dito. Ayan. Under eye. Since this is mineral powder, mineral concealer and foundation na rin siya. So, 2-in-1. Tingnan niyo yung magiging effect. O, diba? Nag-brighten agad yung under eye ko dito compared yung dito. Sa Ellana, guys, even if mineral makeup sila, magandang coverage and long-lasting. So, kita nyo, ayan. Natatakluban niya na agad. Pimple mark. Nag-conceal natin. Ooh! Tinapos ko muna yung half na aking face ito. So, ito yung meron na. Ito yung wala pa. Pakalagyan ko na lang ng powder yan. Kasi nakalimutan ko din yung aking Ellana eyebrow pomade. Pero guys, if magsiswimming kayo, tapos gusto nyo all day, all day na long lasting, yun talaga long lasting. Kaso, naiwan ko lang siya. Try ko itong bago nilang lip and cheek gel. Meron mga bagong shades. Diba, ang sikat na shades nila is yung dalawa, yung amethyst and ruby. And my favorite doon is yung amethyst. Kasi yung ruby medyo bright red siya for me. So, ito yung bago nilang shades. Meron tayong pink, sapphire, and garnet. Ayan. Makikita nyo na ba? Ayan. So, bigyan ko kayo ng swatch. Ayan. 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 So, ito yung garnet. And then, this one is pink sapphire. So, swatch naman natin yung pink sapphire. Medyo bright pink.
Ayan. Okay. So, yung gagawin ko guys, para mas long-lasting siya, una, lalagay ko muna tong lip and cheek gel sa aking cheeks and sa aking lips. Tapos, papatungan ko siya nung cream nila and nung lipstick. And mix ko siya. Just blend nyo lang maigi. So, ilagay nyo siya, tapos ang ipang blend nyo yung clean finger. Yung sinwatch ko, ayan, hindi na siya matanggal. So, yan na siya sa cheeks, konti lang. Tapos, sa lips, nagagamitan ko yung pink Sapphire. Oh, diba? Ayan. Tapos, blend lang natin. Tapos, papatungan ko nga siya ng cream para bago natin iset ng powder para mas ano siya, mas long lasting siya. So, ang gagamitan ko is yung Lip Drunk Blush nila. Nagamit na ako nito but I used different shades, yung Mimosa and Autumn Martini. Nandoon yun sa aking previous na vlog. Ngayon naman, dalawang shade to. Tinanggal ko na yung sticker. Tapos, nilagay ko na siya dito yan, sa lagayan niya. So, I have two shades. Meron tayong Pink Flamingo and Sangria. Ayan. Para siyang berry shade. Ito. Ayan. Bango. Ayan, dito natin. Ito kasi yung hindi matanggal na gel eh. So, dito na lang natin siya. Wait. Marami. Takot ako eh. So, pag nalagay ko muna dyan. Tapos, saka ko siya spread. Yan. Huwag nyo siyang parang iswipe ng ganyan. Kasi baka mag-slide yung base nyo. So, fast tapping motion lang. So, yan na yung ating blush. Ang ganda niya kasi ang flawless. Tapos, parang ang dewy and ang healthy ng skin pag in-apply mo. So, yan siya sa malayo. Diba? So, ngayon, patungan ko naman yung ating lips. Same shade, Pink Flamingo pa din. Ang healthy ng lips. Ako, okay ako sa matte na lipsticks, pero mas gusto ko talaga yung medyo sheen, pero pigmented. Kasi gusto ko yung healthy looking yung labi. So, almost done na tayo. Pero gusto ko lang magkaroon ng konting color yung lids ko. So, gamitin ko yung Sangria shade and then lightly dab lang sa aking eyelids. Ayan, parang hindi naman siya bare na bare. So, we're almost done. Ayan na. So, gagawin na lang natin na isa-set natin ng ating makeup. And ang gagamitin ko is their Stay Matte Poreless Powder. And nasalin ko na siya dito. Ayan. For oily skin siya. And you can use this alone. Pero ko gamitin ko siya as setting powder. So, konti lang. I have oily skin. So, hindi umuubra sa akin yung hindi sa setting powder. And, ayan na siya. Diba? Close up. Flawless. My gosh. Oh, diba? Natanggal din yung mga pimple marks ko dyan. Tapos, naglagay lang ko dyan konti sa lids. And, ang time check natin today is 10:38 a.m. So, mamaya magche-check-in tayo ng iba't ibang oras. Siguro after 2 hours. And then, pagdating dun sa beach. And then, mamaya. So, yun. I-wear test ko siya the whole day. And, 2:19. Okay pa naman. Yes. Hi guys, so second layout. I think oras na ba ngayon? Magpo-4. And tingnan mo yung aking makeup. Grabe yung pawis ko. Nagpalit na ako ng OOTD kasi nagpicture doon. My gosh. Pero my makeup is still intact. Ayan, kita mo pa rin yung blush. Yung lipstick medyo nawala na kasi kumain ako ng palitaw tsaka ng juice tsaka chicherya. Pero yung aking base makeup look, guys, pinaghalong sweat. Ayan po yung pawis ko ulit. Ayan. Almost, 8 hours. Kasi 10:38 yata kanina. And, ayan siya. Focus. So, kita mo, meron pa rin akong blush. Kitang-kita. And, also sa eyelids ko, andyan pa rin yung kulay.
Yung sa lips ko na lang natanggal na talaga kasi kinain ko ba naman is hipon, crabs, and isda, kanin. So, tatanggal talaga siya. So, ayan yung aking base. Ito yan, medyo nag-peek through lang kasi nga kanina na ano ko siya na nagsushoot. Nagkaskas ko yung kamay ko sa kanya. Pero overall, as you can see, intact pa din yung makeup. Dito lang may pawis pa dyan. Never ako nag-retouch. Pawis. For final look, ayan. Ang flawless, diba? Naglagay lang ako ng konting contour. And, ano ba? Eyeliner. Ayan. Tapos, I'm gonna set it again with the Stay Fresh setting spray. Ayan. Ayan, ayan. Hindi na ako nag-highlighter kasi okay naman yung glow niya sa akin. So, sabi ko, bakit kaya parang ang shiny ko na agad? Ayan, 12:53. Yung pala nakalimutan kong, nagliligpit ako, sabi ko, nakalimutan kong mag-set. So, I'm just gonna use this Stay Matte Poreless powder. Tingnan nyo agad yung magiging difference. Ayan. Diba? Ito pwede nyo siyang gamitan pang retouch. Kasi, na-absorb niya yung mga oil. Ayan. And hindi niya na-alter yung color ng base makeup niyo, which is good. Hi guys! So, time check in. Inon ko ni aircon. Natapos na ako mag-film nung isang video na almost 5 hours na rin. And sobrang init. Ang hirap mag-film nang walang aircon. Grabe. Tapos, ayan siya. Update ko lang kayo sa status ng aking makeup. So far, okay naman. Hey guys, so I'm back. Tapos na ako kumain, tapos baon ko yung aray ko. So, 6:15 na. So, almost 7 hours. So, ayan, natanggal ko yung ano. Ayan, no. Meron na siya dyan. And oily na din yung face ko. Pero yung coverage niya dito, ayan, flawless pa din. Andiyan pa rin yung blush. Andiyan pa din yung, ano, yung lipstick ko, ayan. Kung gaganyan ako, andyan pa din siya. Ang kinain ko ay sausage, fish sausage, and nag-ano ako yung rice, tawag din, adlay rice, cakes, water, tsaka macaron. Nagutom ako mag-film kasi. So guys, after 15 hours, ganito pa karami yung makeup na nakuha ko. Ayan, at tsaka Blur Plus Plus. This is their Oil Control Makeup Primer. I have my favorite one, which is ito, yung pink. Diba? This was my old favorite. Old na siya kasi ito na yung bago kong favorite kasi for me, this has better oil control kasi meron siyang sebo cure. And, ayun, it is really meant for those who have oily skin. Mineral foundation and concealer cream. And, ayan siya. Nagkaroon ako ng time na ilipat siya dito kahapon. Ayan. This was an old na packaging, diba? Kasi ngayon iba na yung illustration nila. So, ayan. Dinikit ko lang din dito. Ayan, nakalagay. Radiant. And, ayan. Meron din ako nung loose powder version nila. Ayan. Lalagyan ko lang sa likod. Nakalagay dyan. Ayan. Radiant. So, ayan yung ginamit ko kahapon. Diba? And for me, guys, as I have really, like, oily skin, combination to oily skin, but really oily T-zone. For me, mas nagustuhan ko ngayon itong cream type.
version ng kanilang mineral foundation and concealer than the loose powder version. First is kasi mas okay siya for me na i-blend. And mas gusto ko tong i-blend using my fingers kasi parang mas nag-a-adhere talaga siya sa skin ko and mas nabiblend ko siya ng maayos. You can also use a sponge or a foundation brush or stippling brush. But for me, mas gusto ko yung fingers kasi yung heat, yung natural heat from my fingers, parang nakaka-help siya lalo na mas ma-blend ko siya ng mas maigi sa face ko. And this one is concealer and foundation in one. So, hindi mo na kailangan mag-concealer. Hindi naman ako nag-concealer. So, yeah. For my base, ito na yun yung favorite ko. The Ellana Life Proof Eyebrow Gel in light brown. And definitely one of the long-wearing eyebrow pomade if you are into like punta kayo mag-swimming kayo this summer or mabababat kayo sa init, sa pawis. And this will stay on. This will stay on your eyebrows as in, parang pag nag-swimming kayo, pag ahon nyo ng pool, meron pa rin kayong kilay. This one, okay siya. Very natural and ang dali niyang i-blend. Hindi siya nagbubuo-buo. Yun kasi yung pinakaayaw ko sa mga lip and cheek tints. Even the lip and cheek, yung mga gel version, may tendency, di ba, na kapag pangit yung lip and cheek tint, nagsisettle siya dun sa mga dry patches or minsan dun lang siya, nasa loob lang siya ng labi mo. This one, sobrang even. Di ba, nakita nyo naman when I applied it. Though hindi siya kasing long-lasting ng Ellana Lip and Luxe. Yung ginamit ko is in the shade Love is a Promise. Ayan. Mas long-wearing yung kanilang Ellana Lip and Luxe. But they're both really nice. And then for my cheeks and sa aking eyelids, yung ginamit ko, Ellana Lip Trunk Blush. Nilipat ko na rin siya. Ito yung bago. Yung bago nilang case. This was the old case. I think this was like 2 years ago. And this is the new one. Meron din yung kalahati na ito na version. And I put them here. This is Pink Flamingo and Sangria. So, dinikit ko dito. Ayan. And para sa akin, sobrang okay siya. Sobrang blendable and long-wearing. Tapos, pag nilagay mo din siya, sobrang parang healthy ng cheeks mo. Ang healthy ng skin mo. Sobrang nice din. Their Stay Matte Poreless Powder. This is their newest setting powder. And this one is really nice kasi pwede siyang pang primer. Pwede din siyang pang setting powder. And then, pwede din siyang pang retouch. Para sa akin, mas nag-last yung makeup ko dahil dito. And, ang problem ko lang talaga dito is the spray. I hope they can improve that kasi medyo parang pag spray niya, hindi ganun ka-fine and masyadong madami. Para kasi mafe-feel mong basang-basa yung face mo. Siguro mas maganda. Hindi ko lang alam kung paano mangyari yung magandang pagka-mist. So, ayun lang guys. And those are my thoughts regarding all the products that I used today from Ellana. Definitely, I have new favorites na na-try ko. And they're very long-wearing. Definitely perfect for those who have combination to oily skin. And for our weather, perfect din siya pang beach. Pang, ano siya, sweat-proof, waterproof, oil-proof, budge-proof. Ayun. And, by the way, before I end this, I have a code. I love Gen-zel. It's a, I can say it's an affiliate code kasi I don't get a commission when you use that code. But, if you're going to use I love Gen-zel, you will get 300 pesos off your Ellana Minerals purchases with a minimum purchase of 1,000 pesos on their regular priced item. So, ayun lang guys. I hope you enjoyed this video and I hope may natutunan kayo. Let me know if meron ako nakalimutan banggitin sa video na to. Comment down below if you have any other suggestions or questions. And that's it. Thank you so much for watching. Please don't forget to give this video a thumbs up if you enjoyed watching it. And also, subscribe to our channel if hindi pa kayo nakasubscribe. And click nyo rin yung bell button katabi ng subscribe button para you'll get notifications every time we have new videos. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. And I will edit this video na. Nakatulog naman ako ng 3 hours. Thank you so much for watching. I will see you again on my next video. This is Gen-zel signing off. Wishing your day to be as flawless as your makeup. Bye! Ayan, yung eyeliner ko hindi ko natanggal kasi kailangan dyan cotton buds. So medyo mas ano siya tanggalin kasi I have extensions.